Programang kapakangigan kadagitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayong Jubi, nga napauluan, kabit. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong naming. Tas yung mangpet ni Edmond nga kaopisinaak nga nakamuraragmanen. Mas asyanak no daduma ka dati kaopisinaak abang nga nakamuraragmanen. Takal sakit problema ni pamilya na. Imasadaga kang kuana. Iyuman mo ngamin iti pandam nga tao ti anyaman na problema. Tapno, anda pakalagaan ng tiriknam. Jubi? Amamang ka problema. Agalisto ka aglakay. Monotomon? 35. Kasla ka lagtawan ng 45. Loko ka man? Amahan. Kasi ka monotomon, 25. Inauna ka 10 years ganito siya. Sige man nga rin. Iyo man kung tuking kati problema. Tun ka no. Siga kiti ano kahit mo. Lunch o dinner? Dinner na. Kaon. Kabayatan tong manganta. Iba tuking kati problema. Parbaring no mabalakatan na. Sige. Isok ko na. Hindi talaga hayap. Hamamakit. Hindi pala nga sinsintirin ka nga talaga nga alisto kang aglakay. Gabot na problemado ka. Kinabudno naman ng Nemi. Nalado lang amin ti sa sarek ko dito itong opisina. Taday din asawa ni Edmond manong Nemi. Idagam amu kami. Idag kakaopsinaan kami. Takos manong Nemi nga aday din mariknak kang kuhana. At naman kiti boyfriend ko idi, manong naming, saan ka magkasurutan, iso nga nagsina kami. At doon kita agar-arim kanyan, o may dakos pa siya rin sa jibalayng. Kaslawang mapili ka nakwada. Kasladakin ni Edmond, manong naming, disap-sapulay. Nang runa, kat nang rugiti asi. Aging ka nga, hanan nga asi. Doon di ka talaga nga, concern na una kang kuwana. Gabatasan ko akiyat, nga namurarag. Tsak kayat nga naliday. Kayat ko kumanga naragsak nga umisam kumamit ni Edmond. Magagaranak nga road manong naming nga dinteng dahita nga dinner. Naggandan kami nga rimuhar ti pisina manong. Sagasakam ti kotse. Pagluganan ta nga road. Nagkumboy ta na. Umuna ka ta sa lunong ka. Tapos nalikas na. No, agawid kan, agawid ako natin. Sige. Surod na karanta. Napang kami ti may isang lugar, manong naming nga man ti tao. Nga madamit la restaurant na. Wow. Kursunadag natin na piling na lugar ha. Ijay ta. Nasipkat sa jay. Ano kumat kabutag mo na nasipkat. Nakapsot ti silaw. Kaya mading ano nakapsot ti silaw. Naranyag unay. Pagdedetang nga ron, di kiti agnunubyo kadag kakabit. At mo sawan, kabit nak, isong e-date nak, isong nga dito tinapilim imayanta. Yung di mo kaya, adamo dito mismo nga restaurant, nalawag. Ngayon kahit ko nga dito inaklagorder. Umay damat i-deliver yung order ta. Sige. Dito nga ron. Nabintas kami nga buyain manong naming ti asideg. Kabuta,
Adda kami tiya, balasyo, ti plaza. Kani ti plaza naranyag, ado di kita tatry, gaaya, manunemi, family bandings. Siguro, dito tinapili na, kabut ti problema na kiti pamilya na. Baka nabayagin nga sa nga nagkukuyog na napaniti nga plaza, wano park. Hindi agsublin manunemi, nakigtutak, hindi adabit-bit ng arak. Arak? Kaimasan na tuminom ti arak dito eh. Brandy na ita. May kumarad wine na. Kaya na. Hanin, nataratan. Kaya ito pulutan kursunadam. Fried. Crispy. Bagis na ita. Mahili ka kalita? Isot kursunadam. Dito ay kursunadam. Dito ay. Madamdaman itong i-deliver dati ko. Kanin tamis mo. Uminom ta pa lang muna. Sakbay nga, kadagpulutan ta. Sakbay may deliver iti pag-dinner ta. Wala ta nasapa pa ilang. Tinaugan na ti duwa nga baso manunemi basbasit kanya. Baka magulpe ka. Iso nga single shot. Tos. Nagbarang nga sumrek. Pulutan ka. Urugantan, istoryakan. Noon ang problema. Umuna-unay, apay kahit nakatulungan. Masyanak nga rudken ka, di ka pa ipulos na kitang imisem. Nakamurag ka, parang problemado ka. Ano namin di problema? Gawar ka tayo sirak pa eh. Timaog man naman. Ti problema ka. Agbaog ahim niya yan. Ano na? Ti problema ka ti relasyon mo iti asawa. Saan akong nananagsak kang kwa na? Lala, nakadagdagsin na ito nga problema. Susapo. Yan niya ti rason. Kinabud na, plain housewife lang ti asawak. Siyak lang tagtap-trabaho. Dito tayo suna, namamok, hindi pa naglaklakot na tinatang itiyandaan. Habang ngamin nga may isang naglaklakot tinatang itiyandaan, tinasawam. Isungat at nekariya. Namamok isuna itiyandaan, kabayatan nga, siyak tinapanggimatang ti si Daenmi. Naglalakot natin. Di asawa ko ni Suna. Ibaga kinuha na nga, isa rin nan taglako. Taka mga opisina mo. Hindi na kaya. Kahit na kanong nga tulungan. Kahit na kanong nga, ibagada nga makatulong isuna. Mano anak yun? Dua. First year high school, jay inauna. Sa grade 5, jay may katwa. Pa nga, 5 mista, bimao ti ayat mo. Kang kanahin ka magbaga kay kuha na, isardeng nan, taglako, tamabambannog nga rod. Kahit nung hasta nga nagkapon, iti tiyandaan. Dinapayan mo, balagip tagdikos. What? Amangang kanun mapasmanog digos, kahit nabannog iti tiyandaan. No pilitin nga digos, isupay lang pa nagdigos na. Ngayon, kaslaawanan ti banglo na. Nga banglo na idi. Kit gagangay data at bimakit mo tin si Kamon. Kaslakang nga, 45 titawan mo. Kabuti pa nagproblema. Baka ka nakarkaro ni baka mo. Baka tawanin 50, tilangana. Kasta nga ron. Katagsalita ka nga na siya ta. Bagang kingkuhanan no anya tinaskin nga ramidan na. Namin adun nga imbagak. At dapat hindi kong daway nga nagbangsik ti payod na Diyos ko. At dapat hindi kong daway nga malipatan na tagtutbras.
maangot ko lang takan, bangsit sang na sa, numaturog na ka, pigpig sa urok na. Kaya po nung nabayagan ka sang nagkaida. Agad idak di salas. Tada kapag ganas ko makikaida kang kuana. Lamat. Sunod ka balayo pa. Katugang nga babae. Ibagbaga kang kuana. Nanang, bagbagaan nyo man lang ni anak yu kat kasto. Bagbagaan ka numet. Katugangak. Yung dadya nga rin. Kahit sana ko nga naragsak yung kuana. Kahit ko tagragsak. Ubingak pa makatulong ko mga rugmet nung as pagarikan ta makirelasyon ka ti sa bali. Pumintas to nga tata rupa mon. Agsubli ka ti usus to nga AIDS mo, tawon mo. Una, taidikat naragsak ka. Ngayon ka dagito yung rutin nga kasi jati, pamaspasamak sa kung naragsak iso alis to ti. Etan dito kanin ta. Numanin masiputak nga uminom manunemi ni Edmond. Pasaremet tumaog. Medyo nariknanan ti inom. Maantan. Makadrive ka pa Kaya? Oray busok deta. Samong ibibusan na. Iyawid mong tulangin tayo ituloy mo sa Jabalayo. Makantan. Sige. Chubby. Napindas ka. Mukha. Oo, may boyfriend mo. At ang boyfriend ko, hindi. Ngayon saan ka mga nagkatuluyan? Dinakla kayat. Loko ka. Maasyang ka kanyak, di ba? Kahit mo naragsak ka. Kahit ko naragsak ka. Alaman nga ron. Paragsakin na. Intak check-in. Talay bagbagan. Mga kakit din. Please. I love you. Si kanti patpatid ko saan nga ni bakat ko. Katiram na maay mayatak. Ang agbaling ka kabit. Sige. Isang kapilitan ng di mo kayat. Nagkikatakton na pisina? Anana? Nagkikatakton. Makakarag sa baling magtrabahuan. Taapay. Tapno saan ka na makikita pa. Kas ka lamang may pangbangta. Tapno di ka doon makita. Tapno awan doon di makita nga mirdo o trupan. Tapno awan doon di kasyam. Ngayon saan nakapudno nga kasyam. Di nakakasyam. Talay bagbagam. No talagang ikasyam na. No talagang ipatpatignak. No napatigat ka nga. Umanukot ka. Agkarelasyon ta. No kaya't mo. Panawak pa din ti pamilyak, tadatantag din na. Ngayon sanak nga imanugot manong nimi. Jack kayat tagbalin nga kabit. Kayat ko lang at tulungan isun. Naghawid kami manong nimi, kahit kunak kang kuha na, tapa nag-drive mo ha. Naghawid kang sigutin. Tapno hanggang madagdanagan ti pamilya mo. Kadagiti simar sa runong aldaw manong nemi kaskas di na namororeg na mirdoot tilang ha manong nemi ni Edmond. Numanin na damaawat ko message na. Nag-dinner ta? Saanin? Alam na, ti, paragsakin na. Paragsakin kami. Adaking katiragsak ko. Di ako naragsak iti pamilya. Yung saan ko ngayong kaskaso pa, manong name dagil parang sulisog kanyak ni Edmond. Nang runa, kahit madlawmat ni mama, manong name nga problema at
mas tangad dagdit balay. Ano ti problema maya, Joby? Ma, awan. Am mo ka una iliha. Ada problema. Makidam. Problema nga rin na dyan may isa kadikiti ka-opisin na ak, mama. Apay, isisturbon ka. Mas asyanak. Kada di problema na. Nagbalimot na problema. Problema ti sa bali, problema. Ano namin ti problema di ka-opisin na am? Ni bakit na. Saan ka nung nabanglon? Nalaad ka nun. Awang ka nun tiragsak na keng kuha na. Kaya ko maproblema ti problema sa bali. Kapungarot iti tayo mama, nagproblema. Kahit namatin nga siya kadungat kaden nana. Hana! Ba nagasamong aramidan niha? Kahit mo nagbalik nga kabit? Sos, once nga aramidan nita, laksir din kang anak. Amok ma, nansanga na siya tagbalik nga kabit. Ngayon ka saan nga matulungak ni Edmond? Tapno, masulbar tres problema na. No magkirelasyon ka keng kuha na, saan nga masulbar di problema, no di ka dumagsen nga dumakal di problema. Han? Maawatan kayo mama, gusto ko na yun. Ngayon ka saan nga, ano ta pumuspusan tapno matulungak, malaksit di pa nakirelasyon ko. Kahit sa mo nga bibiyangan nga mina. Biyag na di biyag na. Hamo nga kapkapin na no? Naging kaya manong naming nga na isingasing na mitlaan kanya. Amamuam, mapangga makiamam mo kini bakit na. Tabagbagaam ni bakit na. Bagbagan ka nuwat ni Edmond, nagraman ti ina, ni bakit na. Anak ka nuwat tatong palen, kayat na. Baka sikat tong palen na. Sige mama. Yan dahil narugyakon, kahit ko ito makatulong iti tao, isong kay tuloy ko. Tulungak ni Edmond, na masulbar ti problema na, ngem saan nga mang padakkel ti problema. Nangaramin dagti pamuspusan, tapno mamamok di misis na mano. Sabado, manong nemi, idi mapana. Awan opisina. Nagsalasarod sudak manong nemi kengga na ibagata kanya kung sa dinut ayan ti pwesto ti asawa ni Edmond. Tinapay nga min masagesa nga buok na ito yung babae na kung nagtinakin ko. Sa Rosangel. Ti pagpulbos. Ala, ma'am, guwatang na natin ko. Presko na ito eh. Saka mismo ti na ba nag-harvest? Ano nagat mo? Carmen. Hi, Carmen. Siyak ni Juby. Timak der manong naming nga nangawat ti dakulap ko. Pati dakulap na, Diyos ko. Nagkersak. Salaman na dadapo ko na. First year high school pa lang manong name iti inaunang anak niya. Umot nga may ngagpaiso Dapat nga ganas ngagpaiso ni Edmond nga makikaedta keng kuha na kita pasarikan mo hanggang digos. Diyos ko. Ado ba tilakok, ma'am? Mabaling nga tulungan ka? Wala saklan para isupot. Mike, dito ayam mo. Di ka matamam mo. Kijubi nga tinagang ko. Kahit ko makigayom kang ka. Ala, gababayin nga siya kagayom mo. Kasi tilangak, dito nagpintas ka. Aman, kahit kagayoman. Sige, agabay dito ito pesto. Tuko mo. Toy, kuwata kayo ito na yun. Nalakad toy, presko. Ato mati marumbungbungin naman. Tsak man amo, apa yung marimbungbung dan. Timulong ak manong na yung nagsupot, nagyawat. Yan.
Hindi, basitan nila ako na. Allah, basitan. Mapanag tumanin mga halat ila ako. Sa nga tangan na Pimpinas, Carmen, no, malakom amin kat agawit kat. Isopay na tamaganan siyak, no, tultulog aglako agan alas 6. Na Pimpinas mo't laeng, no, kami tigundaway tabagim. No, nakalago kan, di agawit kan, wari alas 3 pa lang timalam. O, tapno maka-estimar ka di balay iyo. Adamat ni nanang ko. Tapno ma-estimar mo tibagim. Makainana ka, makadigos ka, makasagaysay ka, makatutbras ka. Kaya hindi ka kumang long sleeve. Siguro, main-ining tangka. Tapno ni kastakat hanggang nga kawa. Kaya gusara ka man at ilusyon. Nabayagan siya ka ng gusara at ilusyon. Agpulbos ka mat. Abay bagbaga mga kanyak tagita. Kahit ka lang at tulungan. Sa bagay, damat ngayon nanang mo, mang bagbagakin ka. Deta nga lang at asang mo, matungpalan, tatangkan ti ulom. Pati nila kayo mo, kat bagbagaan na kasigurado, deta. Kasi naudi nga pa nagkaidahayo kinila kayo mo. Wala, personal nga ba, nagdigita na, ma'am. Katuwa tamat, babae tamat nagpadpad, ha? Agayam ta nga ron. Di mo kahit magigayam kanyak. Nga ada mga advice ken ka. Bayam, ta iregaluang kanto tinipintas nga lotion. Hoy, makapapudang nga lotion. Sanin? Api ka sanin? Kinabudno na kasta ka mamateramidag ng sayang. Sayang di kwarta eh. Sayang di magastusem nga magpapindas tabagim, magpabanglo tabagim. Ngayon di ka masayangan, no, isukat na kanila kay mo. Di mo ka di panunod deta, Carmen? Mawatan nila kay ko. Kahit ko ang matulungan ni Suna. Kahit mo agpeso nga matulungan, ngagsapul ti kwarta. Ngayon, lumamiis mo't ti panagayat na keng ka. Amirism nga na yung bag. Panunutan nga na yung bag. Nukas pagarikan ta panawan na kanila kayo mo. Di piman kayong giina. Di kakaas di kita anak mo. Sa bagay, nagagat kamot kadi Kabay lamot siguro ng ikan tinaran di ka masakbayan di kita anak mo. O raglaklako kala tinateng. Hanggang marigatan ka. Taorin no saan ka naglako tinateng. Agsusul dumat nila kayo mo. Di napintas. Ti babae. Kat istimaran na di kita anak na. Istimaran na nila kayo na. Ngayon umuna ng istimaran ti bagina. Happy amam di kita. Nadakat asawa mo? Awang pa asawak. Ngayon uri awang pa asawak. Gusto di ko nak amok. Iri manin at umayag gumatang manunimi kat nalako aminin ni Carmen de kitilako. Pinapailang mahalat sa aling ilako, gawid kan. Sayang, gawid kan. Tayin to sumangpat nila kay mo, adan laki ko di balay, Sabado itay. Kagawin. Sumangpat ka, agbabao ka lang, agdigos ka, agsagaysa ka, agpapintas ka. Nagdadakal pa takukubon ni. Agpakuko ka man, agpamanicure ka man, agpabedicure ka man, agparlor ka man. Sayang. Diyos ko, sayang. Sayang na tawag gastusem, nga agpapintas. Ngayon di ka masayangan, numapukaw mo nila kay mo. Di mo sayangan nga maawanan ti ama, di kita anak mo. Kaslada pa din surun manon name ni Carmen kada kitang ibagbagan. Nagawit ang karutin. Wala na nga medyo makasurun. Pasensya ka na. Pagawidan ka nga di na orasan. Hanggang masayangan dati maganan siyang pa ito manong nga oras. Ulitek. Adad nga sayangin. Numapukaw mo nila kay mo.
Iti dumteng ti Lunes manong nami iti sumangpet ni Edmond. Nakatulong ak samot Nalawag ti rupa na. Hangamir doot. Sinsintire. Aging kang imasadag iti break time mi. Chubi, merienda. Pamerienda ka? Di mo kayat? Damdamag ka, kahit saan lang di sungbat mo. Aping bagang di mo kayat. Agpamerienda. Sige, enta karotin. Anda kantin iti asadag ti opisina manong naming nga dito pagmimeriendahan mi. Sut nag-order, kalpasan na. Nalawag kita ti rupa man. Ha? Nalawag kita ti rupa. Naka-eskurak na rabi. Iti la rabi? Iti rabi iti... Dua nga rabi. Nagsaran mo. Rabit Sabado kanin ti rabi. Asin no? Adakas ka niya? Nagkursunadang baling nga kabit mo? Bakit ko? Oh? Hahan nga napan naglako. Iti kalman. Napan na nangarod. Napan nagpaparlor. Di tinongpal na madlang ti pamalakad mo. Kan pamalakad ni nanang na. Idi Rabit Sabado, idi malam ti Sabado, nasapan ng awid. Ginanad ko, ang tapan nagdigos, nakabaybayag iti banyo. Nagludludlud nga ta. Iti rumuaren, nata, si Aon nagsarming, nagsagsasaysay, naglotion, nagpulbos, naglotion. Kasi, iti ta, panagtuturo ka. Dati-dati, iti salas ti pagturturugan. Hindi mapangkawalan tipungan ken ulas ko. Kinuyod na. Hana? Kawin. Mailiwak kang kakunan. Kat gapot na banglo. Ramang buok na. E di amalan na nagiti lips ko. Nabanglot sang aon na. Kagawat na. Mailiwak matagat. Asawak yusuna. Hindi. Wow. Di ako ang problema mo. Sa iti na pa nagpaparlor. Apaw. Dan nga pimanglo kada rimanyag tirupa na. Kastaman ko na. Bagta nagtungpal kang ko na. Tigirabi man na, drabid domin ko. Akit data man eh. Di akong problema man. No kumata, imanugutat. No kumata tinutupang ka, iti panang sulisog mo kanya. Didakkel ko mati problema. Imbas nga masolusyon ang problema, di makkel, di ba? Ngem, labnak. Siguro, kas may isa nga gayam. Kas may isa nga mga kaopisinaam. Mas asyanak ken ka. Kaya ramin ko ti amin tatno, makatulong akin ka. Kasanuhorot na nakatulong ka, kaya dinak na tinutupan. No tinutupang ka, Edmond, saan ka kung mga natulungan? No digat di magsin kumati problema. Kat na iramraman ak nagka-problema. Laksiden na kanon yung Anong balinak akabit? Kung nakbat tinakam ko, manakamakmat ka. Api ko maitulok ko balinak akabit. Kadagyaman na tanasulbarin ti problema. Kaya ituloy na ijay ni Carmen. Akit siyempre, agsubli ti dati. Fresh iso na. Apa yung mga Carmen tinaga ni bakit ko? Kaya na ibagam. Ako pa yung bagbagak ka, Carmen. Apa yung mo? Sa lusod mo ito kang kuana. No adaam amuna nga jubi tinagan na. Iti sumaro nga bigat manong nami imasidagadagos kanyak ni Edmond. Jubi? Oo naman. Ito problema? Wanin. Sinulsud ko nga root ka ni Carmen. No adam amuna nga jubi. Napamukha no tinulungan dyan daan. Sigada dyan nga jubi. Napang ko binagbagaan.
tinulungan ka naglako, hindi kuan, nagsarita amin, Inyan the best ko kay kuan. Masayangan ka no, di kiti gastusin na no, agpapintas, agpabanglo. Masayangan ka no, hanang itultuli ti aglako. Kung nakbat kang kuan na, apay kasayangan ko di kumaganan siyam. Ngim sa mong sayangan nga mapukaw mo ti asawam. E kasanon no, talawan na kayo nila kay mo. Tapno sumapulit na banglo, kaya napintas nga, romansain na ko na. Thank you. Nakatulong ka di matlang. Talaga nga may sakang gayem. Talaga nga. Naimbalitukan ti panagpuspuson. Kamuk lagi din at makabit ka. Ti amok at panawak ti pamilya at datatagdan na. Hanga na ti solusyon ti problema. Edmond. Iso nga ron. Sugat tiyang, thank you, Joby, thank you. Ang gabot ti ragsak ko, ti panang tulong mo kada kami, mabisito ka. Naglogo kan. No. Hamoy si Dagtirik ng kanyak, tamang ano check ti problema. Laglag pa. Riknakan ka. Ngayon saan ka tinutupan, gabot nasimbang pala ti panunot ko. I'm not crazy. It is, dinamag ni mamakit, dinamag na no anyan ti resulta, name iti panang tulong ko kin Edmond. Kasta o naman tiragsak na, ni mama, name agsipod ta talaga ka nakatulong. Kasta at tumulong. Sa mukit adadaelen ti biyagda. O no saan kat pati biyag mukit madadael. Agyaman ti advice yung mama. Talaga nga pudno kay nga ina. Kung namat ni Edmond, pudno ak kano agayem. Tigayem, saan nangarakrakan, tibiyag tigayem na. Nung di tulungan na, tapno maurnos. Nagtultuloy yan manunemi ti pintas, ti relasyon, dagiti agasawang Edmond kan Carmen. Kaya tinaminsan manunemi na napang ko sinarungkaran ni Sunay ti pwesto na ti tiyandaan. Awumatan. Nana, lalaking pwesto to'y. Ay nabayagan nga sang imay. Ape ka no? Dinangkayat ka no taglakon. Tinatang. Namadan sa akin di impasdag na nga sari-sari store na ijay aslig ti balayda. Tinamag ko manong namin so ayan ti balayda. Imbagada man. Tinurong ko nga rin sa di nga lugar manong namin. Tagpalo, halo. Isumad dito ni Carmen. Isla saan gumalasing imubing Pimudaw nga. Apa? Carmen! Ha! Juby! Ma'am Juby! Mabilang ti parking ko ti kotsek. Ma'am Juby? Imbag man ta si marungkar ka. Kasi noon na ma'am dito balay. Nagsalut-sutok di tiyandaan. Ay, napayagan nga sana ko na panagtiyanda. Gusto yung darabite ko. Napimpindasan. Kauan Ada dapat nga, nukasto ti business mo, ag pamilyanda ka, nangaroon kat agagam ka karagiti foods, napintas ka, nadalos ka. Ngayon nung natin ngamin tilakom, ori pangit ka, ada gumatang. Ngayon napintas ka, sa nga negosyo, ada dutumay. Baka ado pwede kiti mararit nga mabarong at ti pagarup na balasang ka. Ito lang ka ti halo-halo, special. Sige mga nga Hindi ta umasadeg manong name ti may isa abarito. So, inaunang anak mo? Why? Ni June. Kaing ingas na ni Daddy na. Ito mati inaudi ni Belly. Ay anak ko, ni Ma'am yung Juby. Gayem ko. Ore dua pa lang ang gundawin nga nagkita kami ng gayem ko. Isot naggapuan di advice stop no. Gastoy. Kada advice na kamot nila kay mo, di ba? Ore ni nanang mo. Ada nila kay mo. Abay. Kahit mo makita nila kay ko. Kang kanahin ko magkita. Agkaupisa na kami. Hala?
Idi pinayaban manunemi ni Carmen ni Edmond. Oh, Juby. Dagatoy. Umay ko raman ang latin iwas nga halo-halo ni Carmen. Gani. Isukat mo pa iti kas kang kuwana ita nga naglapsat. Ano na. Kaya nawantot pang isukat ak kadakwada. Yung patpatig ko ti pamilya. Amunan nga kumsinanta. Kay bagbagak. Awon na iwas ka talaga ha. Ato taggatang. Manong nemi. Idi tawanin taggatang. Juby. Carmen. Thank you. Thank you. May saka nga po noon kayo. Kaya manak, tanakatulong nga. Sa nawal itan, pero may nga nairot arahak pa nila kayo mo. Oen, asla ka lang nagsubli di damo ni Ayat. Nga hindi pa lang awan anak mi. Kasta, itultuloy mo mamintin ni Ren, tipintas mo, tikalapsat mo, banglom. Tapos na kasta, awan ti pambaran ti lalaking mangkitat sa badi. Kaya matumat dita si ka, ure nakapimpindas di asawa da, adamad la takabit da. Ada kakasta. No talaga nga babaero ti lalaki, babaero la taore lapsat ni bakat na. So dari kita sa angamap-map nek. Agamanak. Sabi ko nga tagtultuloy ti panagayam tayo. Into nagasawa ak. Alam kay ito nga ninang kininong. Uy, bakit kamlauna yung ninang? Ama na lang kay ito nga ninong kininang. May maging kakadag ito yung manon name balasang agpailang dito kun nga 27. May madanubyok manong kat pablang numimatan diting kampanag kalaysa. Sabi ko nga, awan tumatidumdum ti nga nakana nga problema miti asawak ti pamilyak no takamtuan tagpamilya. Tayo ko nadan, masapol nga mamentiner iti langa Kendrick nati may isang tao tapno saan ngagbaaw ni Ayat. Dito nga ron ti pagkasalita akmanong thank you iti anos mo nang ibasa kat sabi ko ma tadari kita nag-agbibuya nga nakarelate kat sabi ko ma tinakaibati ak iti adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga ron agyaman nga paghayam mo Juby. Thank you met kang ka Juby.